Shit, matulog na ito. Hindi pa nagbusina. Hindi pa nagbusina kaya. Ay. Tinitingnan ko na eh. Minority labatan, minority black, minority opinion labatan. Ang gano'ng pigaran milyon kayo Pinoy kita. Is that right? Mapagpalat kasi kanunutan ko labas sa importante siya to amay pagitang marto sa panlabas ko sa kaya itong labay itong balasan. Nagpranto ka man sa nasunod sa talag ko matasutan, but this is another thing. Ay, say control ng saya, ikatayuan ko doon. Ang tunay panto evil tribes. When no good man, when good man remain silent. Uli ng tila sila, diba? Uli ng tila. Taro na lang. Diba? Si Peter yun oh. Dati, Oo. taga dyan pala. Nagkulenta ata sila sa dulo. Kausap na siya. Mahihain naman yan dati pa. Oh. Nakita niya na ako. Introvert ata. Magaling mag-drawing ang bala. Anime?